Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Gano. Taong 1983, Ilag, Oriental Mindoro. Noong mga panahong ito, kasalukuyang 40 anyos na si Gano. Meron na siyang sariling pamilya at kasalukuyan siya noong naghahatid ng mga sinaka mula sa bukid patungong bayan. Araw-araw niya itong ginagawa, kaya halos wala na siyang panahon sa kanyang mga anak. Nakakalungkot ang ganoong sitwasyon pero kailangan niyang maging matatag kung gusto niyang meron silang makakain sa mga susunod na araw. Kapag hindi kasi siya kumilos, walang mangyayari. Lahat ng nakikisilong sa bubong ng bahay nila, literal na asa sa kanya. Ultimo yung pamilya ng kanyang kapatid. Sa kanya rin kumukuha ng pangtustos sa kanilang araw-araw. Yung asawa kasi ng kapatid niya, literal na palamunin sa bahay. Batugan kumbaga. Kasi sa halip na magtrabaho, mas inuuna pa nitong pakikipagbarkada at bisyo. Uuwi yan sa bahay gabi na, tapos lasing na lasing pa. At kapag wala itong nakuhang ulam, nagwawala ito. Kung ano-ano rin ang sinasabi nito, kaya kapag naaabutan niya ito, halos patayin niya ito sa bugbog. Ayaw na ayaw niyang makita ang lalaking yon, pero dahil sa pagmamakaawa ng kapatid niya, pilit siyang nagtitimpi. Ayaw naman kasi niyang lumayo ang kapatid niya sa kanila dahil wala siyang tiwala sa lalaki. Ilang beses na rin niya itong sinabihan na hiwalayan na ang taong yon, pero masyado ring matigas ang ulo nito. Kesyo ayaw nitong lumaking walang ama ang mga anak nila at kung ano-ano pang mga rason na wala naman talaga sa hulog. Kapag naririnig ni Gano ang ganoong dahilan ng kapatid niya, siya na lang ang tumatahimik. Hindi niya maatim na makarinig ng ganon, kaya para hindi siya magalit dito, nagkukusa siyang umiwas. At sa loob ng 3 taon, ganoong pagtitiis ang kanyang ginawa. Wala na siya noong katahimikan sa kanyang buhay, gawa ng sa trabaho at sa pamamahay man. Puro gulo ang kanyang nasasalamuha. Nalalagay lang siya noon sa tahimik pagka siya ay naghahatid ng mga kopra at ani sa bukid. Ayon sa kanya, na habang tinatahak ang daan, kadasal-dasal niya na sana'y may dumating na milagro sa buhay niya kung saan lahat ng pinoproblema niya ay bigla na lamang mawawala. Ganon at ganon palagi ang pumapasok sa kanyang isipan hanggang sa isang hapon, habang tinatahak niya ang daan, may nakita siyang matandang babaeng nakatayo sa gilid na may suot-suot na talukbong sa ulo. Bit-bit nito ang isang itim na kandila na walang patid na tumutulo sa kamay nito. At habang siya ay papalapit sa taong yon, may naririnig siyang mga kakaibang tinig na parabang nanghahalina sa kanya. Maya-maya pa, napatigil na lamang siya sa tabi nito. Dali-dali rin siyang bumaba sa sinasakyan niyang kalabaw para puntahan ang kinaroroonan ng matanda. At nung magkaharap na silang dalawa, sumalubong sa kanya ang malas sa demonyo nitong mangangiti. Paghawi ng matanda ng talukbong, agad niyang nakita ang mapupula nitong mga mata na siya namang ikinagulat niya. Paulit-ulit ka na lang humihiling kapag dumaraan dito. Naririndi na ako sa mga pagtawag mo. Kaya heto, pauunlakan ko ang iyong kahilingan. Sundin mo ang lahat ng sasabihin ko at sa gayong paraan, matutupad ang minimithi ng puso mo. Wika nito sa kanya. Pagkasambit nito ng mga kataga, bigla namang sumulpot sa likod nito ang 4 na bruhang walang mga mata. Nakatali sa mga kadena ang bawat leeg nito, tapos yung isa sa kanila, merong hawak-hawak na mata nagakamao ang laki. May mga sinasambit din yung dialekto, pero sa kasamaang palad, hindi niya ito maintindihan.
Pero base sa mga kilos ng nilalang, mukhang pinag-uusapan ng mga ito ang kanyang problema. Nang mapansin naman yon ng matandang hukluban, agad nitong tinitigan ng apat, dahilan para kusa yung tumahimik sa likod niya. Matapos naman yung masilaya ni Gano, di siya makapagsalita sa sobrang pagkagulat. Sa puntong yun kasi, hindi niya mawari kung nananaginip ba siya o ano. Pero nung hawakan na siya ng matanda, napagtanto niyang totoo ang kanyang mga nakikita. Kaya sa halip na magmaang-maangan, dito niya na inilahad ang galit na matagal na niyang itinatago sa puso niya. At nung marinig yun ng matanda, inabutan siya nito ng garapong punong-puno ng abo, tapos isang supot ng baging na nakababad sa berdeng likido. May mga insekto ring nabubuhay sa loob nito, kaya medyo napaisip siya sa kung ano ang gagawin niya sa mga ito. Ang abo ihalo mo sa pagkain ng gusto mong patayin namin. At yung baging, itabi mo sa kanilang pagtulog. Dapat nakalapat yan sa kanilang balat para madali namin silang matutunton. Hintayin mo kami sa pamamahay mo sa 3 gabi. Wika nito sa kanya. Pagkasambit nito ng mga kataga, agad itong tumalikod at sa kalinsing ng kadena ng mga nilalang sa likod nito, naglaho yon sa karimlan. Si Gano naman, naiwang tulala sa lugar, pilit na pinag-iisipan ang tungkol sa mga nangyari. Mapasasandaling yun kasi, hindi niya mawari kung totoo ba ang lahat ng yun o bunga lang ito ng malikot niyang imahinasyon. Ngunit pagsilay niya sa kanyang kamay, nakita niya ang naiwang garapon at supot ng matanda. At sa pagkakataong ito, dito na siya naniwala. Bagaman may mga pag-aalangan, naglakas loob siyang gawin ito. Ang naisip niya kasi, baka siya naman ang atakihin ng nilalang kapag hindi niya ito sinunod. Makalipas pa ang ilang oras, nang tapos na siya sa kanyang trabaho, agad siyang umuwi. Pagsapit ng hapunan, maingat niyang inilagay ang abo sa pagkain ng kanyang bayaw. Walang nakapansin dito, kaya malinis niyang nagawa ang kanyang trabaho. Kinabukasan nun, hindi naging maganda ang pakiramdam ng kanyang bayaw. Ngunit para maibsan ang inaakala nitong sakit sa ulo lang, pumunta yun ng baryo para makipag-inuman. Pagsapit ng gabi, hindi na ito nakakain ng hapunan. Diretso na yung natulog, kaya nang nagpapahinga na ang lahat ng kanilang mga kamag-anak, nalapitan niya ito ng walang kahirap-hirap. Paglapat niya sa balat nito ng malagkit na baging, agad niya yung iniwan at matyagang naghintay sa pagsapit ng gabi ng 3 araw. Dumating ang araw na yon, hindi na siya nakatulog. Ni hindi na rin siya nakapagtrabaho dahil sa kakaisip sa kung ano ang mangyayari. At habang hindi pa sumasapit ang gabi, paulit-ulit niyang inisip na sana'y nakalimutan ng matanda ang kanilang mga napag-usapan. Ngunit pagpatak ng dapit hapon, habang sila'y naghahapunan, bigla na lamang nahimatay ang asawa ng kapatid niya. Mabilis na bumaba ang pulso nito, kaya nang mapagtanto nila ito, dali-dali silang humanap ng manggagamot. Ang kaso lang, dahil malayo sila sa baryo, kailangan nila itong iwan sa bahay. Hindi pwedeng siya ang umagapay sa bayaw niyang yon, gawa ng palagi silang magkaaway. Kaya kahit ayaw niya noong lumabas, napilitan siyang maghanap. Makalipas lamang ang ilang minuto, nang marating nila ang baryo, agad naman nilang nahanap ang matandang manggagamot. Dali-dali nila itong isinama hanggang sa makauwi na sila. Pagpasok naman nilang tatlo sa loob ng kwarto nito, nakita niya ang kapatid niyang nakaidlip sa tabi ng kinakasama nito. Wala rin siyang mahagilap na bakas ng mga nilalang sa paligid, kaya inakala niyang hindi pa nakakarating ang matandang nakausap niya. Pero paghawak ng manggagamot sa kamay ng kinakasama ng kapatid niya, bigla itong napatayo
at napaatras na para bang gulat na gulat. Nang mapansin niya ito, agad niya yung kinausap pero hindi yun umimik. Basta ang ginagawa ng matandang yun, tumitig sa katawan nito. Habang nanlalaki ang mga mata, paulit-ulit din itong sinasambit ang mga katagang, Diyos ko! Diyos ko! Maya-maya pa, nang medyo natauhan na ang matanda, tsaka pa lamang ito tumitig sa kanya habang nagwiwi ka ng, Anong sinasabi niyong buhay pa ito? 3 araw na itong patay. Bakit hindi niyo pa ito inilalagay sa kabaong? Nang marinig naman nila ang sinabi nito, lahat sila nagulat. Ultimo yung kapatid niya, nagising mula sa mahimbing nitong pagkakatulog. Pagsilay nito sa labi ng kanyang kinakasama, napahagulgol na lamang ito sa pag-iyak, habang bakas sa muka ang tila bang hindi pagkapaniwala. Makalipas pa ang ilang minuto, nang medyo magwala na ito, tsaka pa lamang yun inilayo sa labi ng lalaki. Matapos nun, pinagtulungan na nila itong dalhin sa labas para masukatan ang kabaong. Bagaman malalim na ang gabi, hindi nila yun alintana. Nais kasi nilang maisilid na ito sa loob ng kabaong dahil sa pamahiin ng mga matatanda. Ayon kay Gano, nagdadala ng kasamaan ng isang patay sa mga kamag-anak nito kung malilipasan nito ng isang gabi nang hindi nakalagay sa ataul. Kaya kapag pumanaw na ang isang tao, na embalsa mo man o hindi, kailangan itong maisilid kaagad sa kabaong upang hindi na kumalat ang kamalasang dinadala nito. Matapos naman nila yung magawa ng lagayan, pinalibutan na rin nila ito ng ilang araw. At sa gabing yon, nagsimula ang unang gabi ng lamay. Wala mang pumunta, ayos lang. Dahil nung nalaman ito sa baryo, agad na dumagsa ang mga taong nakakakilala rito. Lahat ay nagulat sa mabilis nitong pagkamatay dahil alam nila na noong nagdaang araw, napakalakas pa nito. Marami rin ang nagtanong sa kanila kung anong sanhi ng pagpanaw, ngunit minarapat nilang manahimik ukol dito. Sa pagpapatuloy naman ng lamay, di gaanong nagtatagal si Gano sa loob ng silid kung saan nakalagay ang bangkay. Kapag kasi nakikita niya ang kabaong, nakakaramdam siya ng konsensya. Di man siya direktang pumaslang dito, alam niya na malaki ang ambag niya para magawa ito. Marami ang nakakapansin sa ganun niyang kilos, pero pinipili ng mga ito na huwag siyang kausapin ukol sa bagay na yon. Ang iniisip kasi nila, na kagaya ng kapatid niya, naghihinagpis din siya sa pagkawala ng bayaw niya. Subalit lingid sa kanilang kaalaman, hindi yon ang totoong rason. Pagtungtong ng 9 na gabi ng lamay, nanatili siya sa labas ng bahay para sumalubong sa mga taong paparating. Sa mga sandaling yun pinuno, hindi niya inaasahang makikita ang nilalang na nakausap niya noon sa tabi ng daan, gawa ng inakala niya na tapos na siya nitong mapakinabangan. Ngunit di pa man lumalalim ang gabi, nakita niya itong dahan-dahang naglalakad papalapit sa bahay nila. Nakasuot ito ng disenteng kasuotan para makibagay sa mga taong nakikilamay. Pagsilay nito sa kanya, napangiti lang ito habang pabulong na nagwiwi ka ng, Nakikiramay ako sa bayaw mo. Pagsambit nito ng kataga, humagikgik ito bago yun tumuloy na para bang nakakaloko. Hinayaan lang naman ito ni Gano dahil sa mga panauhing nakapila sa likod nito. Akala niya titingin lang ito sa labi ng pinatay niya, pero meron pa pala ito roong gagawin. Pagsapit ng 3:00 ng madaling araw, tsaka pa lamang ito lumabas. At bago nito lisanin ang kanilang pamamahay, muli sila nitong nagkausap. Ayon sa matanda,
Hindi siya direktang kumukuha ng kapalit sa mga taong tinutulungan niya dahil ang mga ito mismo ang maghahanap ng paraan kung papaano ito mababayaran. Mariin din itong inilahad na sa mga susunod na araw at linggo, mangyayari ang mga kaganapan sa buhay niya na hinding-hindi niya makakalimutan. At kung gusto niyang mabuhay ng mas matagal, kailangan niya itong mapagtagumpayan. Dagdag pa nito na, anuman ang hinging kapalit ng yumao, kailangan niya itong tuparin kung hangad niyang muling malagay sa tahimik ang kanyang buhay. Matapos nitong magsalita, may dinakot itong dumudugong karne sa bulsa nito. Napakaitim ng karning yon, tapos medyo umaalingasaw na ang amoy nito. Pagsilay naman niya rito, muli niyang narinig ang tawa nito habang nagwiwi ka ng, "Nakuha ko na ang kapalit ng serbisyo ko. Tapos na ang misyon ko sa pamilyang ito." Pagkalahad nito ng mga katagang yon, agad nitong nilunok ng buo ang puso na kanyang hawak. At nang magawa na niya ito, naglakad ito papalayo na parabang walang nangyari. Si Gano naman noon, nanatiling tulala sa isang tabi habang pinag-iisipan ang mga bagay na kanyang nasilayan. Halos masiraan na siya noon ng bait dahil lahat ng nasaksihan niya, literal na hindi talaga kapani-paniwala. Dagdag pa niya na, nung nasipat niyang kumain ng hilaw na karne ang matanda, dito niya napagtanto na isa pala itong aswang. Pero anong uri? Buong buhay niya, wala pa siyang naririnig sa lahi ng aswang na kumakain lang ng puso. Kung iisipin, napakamapaminsala ng ganoong uri ng nilalang dahil alam niya na hindi ito makukontento sa iisang puso lang sa loob ng isang gabi. Pagsapit ng umaga, nangyari na ang libing ng bayaw niya. Marami ang nakiluksa maliban sa kanya. Sa dinami-rami kasi ng taong naroon, tanging siya lang ang hindi man lang lumuha ng kahit isang patak. Basta tulala niya lang itong pinagmamasdan habang pinag-iisipan ang mga napag-usapan nila ng nilalang. Ilang araw ang lumipas pagkatapos nito. Napakalaki na ng ipinagbago sa kanilang pamilya. Paunti-unti, nakakausad na rin ang kanyang kapatid dahil alam nito na wala na rin naman siyang magagawa. Labis naman niya yung ikinatuwa, gawa ng kahit papaano, alam niyang malaya na ito mula sa kamay ng taong yon. At para hindi na ito malungkot at magmukmok, binigyan niya ito ng mapagkakakitaan. Palagi niya rin itong pinapasamahan sa kanyang pamilya na gumala sa baryo para makalimot-limot sa mga nangyari kahit papaano. Ngunit habang tumatagal ang ganoong sitwasyon, tila bang nawawalan siya ng gana sa mga tagumpay niya sa buhay. Ayon sa kanya, na magmula noong nawala ang lalaking yon, nakakaahon na sila sa kahirapan. Naibibigay na niya ang luho at pangangailangan ng kanyang pamilya, pero parang meron pa ring kulang. Isip siya ng isip kung ano ito, ngunit wala siyang ideya. Dumaan pa ang ilang buwan. Dito na siya nakaramdam ng matinding gutom at pagkauhaw. Sinusubukan niya itong pawiin sa pamamagitan ng masasarap na pagkain, pero hindi ito maalis-alis sa kanyang sistema. At habang patuloy niya itong iniinda, mas lalo lang itong lumalala. Isang gabi, habang nananabako siya sa labas ng bahay, nakita niya ang espiritu ng dating kasama ng kanyang kapatid. Bigla itong lumitaw sa kanyang harapan habang bakas sa mukha nito ang matinding galit. Pagpang-abot ng kanilang paningin, bigla siya nitong sinugod. Ngunit bago pa man ito makalapit, naglaho na ito na parang usok. Pagbalik ng katahimikan sa paligid, may narinig siyang tinig mula rito na nagsasabi ng, "Demonyo ka! Ikaw ang dahilan kung bakit ako namatay. Akala mo libre ka na? Magkikita tayo rito sa impyerno.
Hihintayin kita. Gano? Pagkasambit nito ng mga katagang yon, agad na sumagi sa kanyang isip ang labi nitong ilang buwan ng nakalibing. Nakakadiri man kung iisipin, hindi maipagkakaila ni Gano na nagkaroon siya rito ng interes. At kahit alam niyang inuud na ito, parang gustong-gusto niya pa rin itong buksan. Ilang araw din niyang tiniis ang ganoong pagnanais hanggang sa nadaig na siya nito. Pagtungtong ng araw ng Biyernes, sa kasagsagan ng pamamahinga ng pamilya niya, tahimik siyang pumuslit patungong sementeryo. Tinakbo niya yon ng walang pahinga at kahit nauubusan na siya ng hangin sa katawan, di pa rin siya tumigil. Maya-maya pa, nang marating na niya ang himlaya ng mga yumao, agad niyang hinanap ang kinaroroonan ng labi nito. Nang masipat na niya ito, agad niya yung hinukay gamit lamang ang kanyang mga kamay. At kahit magkasugat-sugat at natanggalan ng kuko, di ito rason para tumigil siya sa kanyang ginagawa. Hindi naglaon, bago pa man lumitaw ang buto sa kanyang mga daliri, naabot na niya ang himlaya ng ataul. Pagsilay naman niya rito, buong lakas niya itong pinagsususuntok hanggang sa mabutasan niya na ito. Matapos niya yung maisakatuparan, dali-dali niyang dinukot ang labi hanggang sa kumapit na sa kanyang kamay ang mga uod na halos gadaliri ang laki. Umalingaso na rin ang baho nito, gawa ng hindi yun na embalsamo. Ngunit sa kabila ng nakakasukang amoy, nagpatuloy siya sa kanyang ginagawa hanggang sa makuha na niya ang puso ng pumanaw niyang bayaw. Pagtaas niya nito sa langit, dali-dali niya itong sinakmal nang hindi man lang nagdadalawang isip. Walang-walang ideya noon si Gano sa kanyang ginagawa. Pero habang ninunguya niya ang puso nito, sarap na sarap siya rito. Pakiramdam niya, yon ang nawawalang pagkaing hinahanap ng katawan niya. Nang malamon na niya yon ng buo, tsaka pa lamang niya nilisan ng sementeryo. Pagbalik niya ng bahay, lahat ng sugat niya sa kamay biglang nawala. Wala na rin siyang naramdamang pagod, maliban na lang sa amoy ng patay na hindi maalis-alis sa kanyang katawan. Ilang beses siyang naligo noong gabi, pero wala pa ring pinagbago. Kaya para maitago ang kanyang amoy, dumurog siya ng samut-saring dahon para gawing pabango ang likido nito. Pagsapit ng sumunod na araw, ilag na siya sa kanyang pamilya. Bukod kasi sa kakaibang amoy niya sa katawan, natatakam na siya sa tuwing malapit siya sa mga ito. Halos masiraan na siya noon ng ulo, gawa ng lahat ng taong nakikita niya. Parang gustong-gusto niyang sakmalin at kuhanan ng puso. Mabuti na lang, nanatiling malakas noon ang kaisipan niya, kaya kahit anong tentasyon, nagagawa niya pa ring makapagpigil. Ang kaso lang, hindi niya alam kung hanggang kailan ito magtatagal. Sa paglipas ng mga araw, sumasagi na sa kanyang isipan na umalis sa kanila para mailigtas ang mga mahal niya sa buhay. Hindi man ito ang pinakamagandang paraan. Alam niya na kinakailangan niya itong gawin, alang-alang sa kanyang mga anak na may iwan. Makailang beses na ring sumagi sa kanyang isip ang pagpapakamatay, pero sa tuwing sinusubukan niyang magbigti, halos maputol na lang ang tali, di pa siya nalalagutan ng hininga. May mga pagkakataon ding nilulunod na niya noon ang kanyang sarili, pero nagagawa niyang makahinga sa ilalim ng tubig. Dahil sa ganoong pangyayari, minabuti na lamang niya na tumakas. Bago niya yun gawin, sinigurado niya munang makapagbibigay siya ng sapat na rason sa kanyang kinakasama upang hindi na siya nito pag-aksayahang hanapin. Nagawa naman niya yun, pinuno. Kaya nang makaalis siya sa bahay nila, dali-dali niyang tinahak ang daan patungong gubat. At mula sa lugar na yon, nanirahan siya rito ng ilang buwan. Habang tumatagal ang kanyang pananatili, parang nagiging isa na rin siyang mabangis na hayop.
Unti-unti na ring nawawala ang dati niyang kaisipan na parabang pilit na siya noong sinasakop ng espiritong kumukontrol sa kanyang katawan. Ayon kay Gano, aminado siya na nayanggaw siya ng matanda. Pero hindi niya malaman kung papaano at kung kailan ito nangyari. Kaya naman para magkaroon siya ng kasagutan, makalipas ang ilang buwang pagtatago, nagpasya siyang bumalik sa kanila para hanapin ang matanda. Matyaga niyang hinintay ito sa lugar kung saan niya yun unang nakita, ngunit sa kasamaang palad, hindi niya ito roon naramdaman. Gayunpaman sa kabila ng lahat ng yan, nanatili siyang matatag at buo ang pag-asa. Alam niya na darating ang punto na magkikita rin sila. Subalit makalipas lang ang ilang araw na paghihintay, bigla ritong dumaan ang kanyang asawa. Kasakasama nito ang mga anak nila at sa estado nito, parang naghahanap yun sa kanya. Dala ng pangungulila, hindi niya pinalagpas ang ganoong sitwasyon. Mabigat man sa kanyang loob na gawin ito, naglakas loob siyang lumabas sa kakahuyan. Pagtayo niya sa gilid ng daan, agad naman siyang nakita ng kanyang asawa na siya namang dali-daling bumaba sa kalabaw na sinasakyan nila. Paglapit nito sa kanya, agad nitong hinimas ang kanyang buhok habang nagwiwika ng, "Gano, mahal? Na paano ka? Ayos ka lang ba? Matagal ka na naming hinahanap pero hindi ka namin mahagilap. Umuwi ka na, mahal ko. Marami nang naghihintay sa'yo." Nang marinig niya ang sinabi nito, dito niya na hindi napigilan ang pagtulo ng kanyang luha. Napakasakit sa kanya na makarinig ng ganoong salita, pero kinakailangan niya itong tiisin upang malaman niya ang nangyayari sa buhay niya. "Hindi pa ako pwedeng umuwi. Umalis na kayo rito. Masyadong delikadong lugar na to. Huwag ka mag-alala. Babalik din ako sa tamang panahon. Sadyang may mga bagay lang akong kinakailangang ayusin sa ngayon." Sagot naman niya. Pagkatapos niyang magsalita, dali-dali siyang tumalikod sabay takbo sa looban ng kakahuyan. Kinagabihan noong mismong araw, muli siya ritong gumala sa pagbabakasakaling madadatnan niya sa lugar na yon, yung matandang hinahanap niya. Akala niya mabibigo na naman siya. Pero pagdating niya sa lugar kung saan sila unang nagkita, nasipat niya yun doong nakatayo habang pinapakain ang 4 nitong alaga. Bagaman nakakubli noon si Gano, alam na alam niya na natunugan na nito ang kanyang presensya. Kaya sa halip na sunggaban nito, pinili niyang mahinahon ditong magpakita. Pagsilay naman ito sa kanya, muli itong napangisi kasabay ng pagwika nito ng, "Mabuti naman at nagkita na tayo. Kumusta, Gano? Nagustuhan mo ba ang regalo ko para sa'yo? Yan ang kapangyarihang pabuya mo sa mga ginawa mo. Hindi naman ako katulad ng iba na mahilig kumuha ng kaluluwa ng mga nakakasundo nila. Ako kapag alam kong may sa demonyo ka, gagantimpalaan pa kita. Basta naging instrumento ka para makuha ko ang aking pinakamamahal na pagkain, hindi ako manghihinayang na bigyan ka ng gantimpala." Nang marinig niya ang sinabi nito, galit na galit naman siyang sumagot dito ng, "Hindi ito gantimpala, kundi isa itong sumpa. Ibalik mo ako sa dati, demonyo ka." Pagkasambit niya ng mga katagang yon, buong lakas naman niya itong sinugod. Subalit di pa man siya nakakalapit, nasipat niya ang pagbitaw ng matanda sa 4 nitong aliping bruha. At nung mabitawan nito ang kadenang hawak-hawak niya, bigla itong sumalubong sa kanya. Napakalakas ng mga nilalang na yon, kaya sa loob lamang ng maikling panahon, naputulan siya nito ng kaliwang binti at kanang braso. Nagtamo rin siya ng malubhang saksak sa dibdib, kaya hindi na siya nakabangon pagbagsak niya. Nag-aagaw buhay man,
Walang ipinakitang awa sa kanya ang matanda. At sa halip na siya ay tulungan, kaswal itong lumapit sa kanya upang siya ay kausapin. Hindi sumpa ang aking gantimpala. Magdahan-dahan ka sa mga sinasabi mo dahil nasasaktan mo ang damdamin ko. Wala kang utang na loob. Pagkatapos kitang tulungan at paunlarin, ganyan pa ang isusukli mo. Dagdag pa ng nilalang na, sa dinami-rami ng taong natulungan niya, tanging ito pa lamang si Gano ang sumuway sa kanyang nais. Hindi rin niya mapapatawad ang pagtangka nitong saktan siya, kaya sa mga oras na yon, nagdesisyon na siyang bawian ito ng abilidad at patayin sa pinakamasakit na paraan. Matapos naman itong makapagwika, dinukot nito ang malalim na sugat sa kanyang dibdib at pagbawi nito sa mahaba nitong daliri, hawak-hawak na nito ang tumitibok niyang puso. Sa mga sandaling yon, inaasahan niyang patay na siya. Pero lumipas na lamang ang ilang minuto at nakaalis na lamang ang matanda na natiling meron pa rin siyang hininga. Pagsapit ng sumunod na araw, nadatnan niya ang kanyang sariling nakahandusay sa labas ng kanilang bahay. Hinang-hina na siya noong mga sandaling yon, kaya anumang oras inaasahan niyang siya ay papanaw. Hindi nagtagal, bago pa man pumutok ang araw, nakita na siya ng asawa niyang nag-iigib ng tubig malapit sa balon kung saan siya naroon. Dahil dito, nagkagulo ang kanilang pamilya hanggang sa nagpatawag na ito ng albularyo. Para naman matulungan siya, hindi na ang unang albularyong nilapitan nila ang kanilang pinuntahan. Pagdating naman ng tutulong sa kanya, agad nitong nasipat ang kanyang kalagayan. Ngunit sa halip na siya ay tulungan, inabisuhan na lamang siya nitong magdasal para sa ikapapatawad ng kanyang mga kasalanan. Sa estado niya kasi, alam ng matandang yon na hindi na siya magtatagal. Kaya sa loob ng 3 araw, ganon at ganon ang kanyang ginawa. Unti-unti na ring tinanggap ng kanyang pamilya ang kanyang sitwasyon para hindi na mas lalo pang masaktan. Inilihim din nila sa baryo ang nangyari sa kanya, nang sa gayoy hindi ito pagmula ng samut-saring kwento at kuro-kuro. Ayon sa asawa ni Gano, na sa loob ng 3 araw, ikinuwento nito sa kanila ang karumal-dumal nitong karanasan. Marami man ang hindi naniniwala sa kanyang mga sinabi, nanindigan ng kanyang pamilya na hindi siya nagsisinungaling. Hindi lang kasi basta salita ang kanyang binitawan, bagkus meron din itong mga kaakibat na ebidensya, kagaya ng nakabukas na ataol ng bayaw niya at mga nagkalat na labi sa gubat mula sa mga taong pinatay niya. Dagdag pa ng asawa niya Pinuno na bago mamatay itong si Gano, katakot-takot na pagdedeliryo ang dinaanan nito. Literal na humihinga pa, inaagnas na. Ngunit sa kabila ng ganoong sitwasyon, nanatili pa rin itong matapang upang mailahad sa kanyang pamilya ang huling habilin niya. Kaya sa kanyang pagpanaw, naliwanagan ng asawa at mga kadugo niya ukol sa ginawa niyang pakikipagkasundo sa aswang na kumakain ng sariwang puso ng tao.